Hello mga kapogi, magandang gabi. Good evening sa lahat dyan at good morning madaling araw sa Pilipinas. Ayan, nandito tayo para mag-unboxing ng aking tsinelas na in-order. So dumating na siya, no? Umorder ako ng tsinelas ko. Ayan. Yun yung in-order ko ng tsinelas. Titingnan ba natin kung maganda yung ating in-order. Maganda kasi siya sa internet. So malalaman natin kung maganda rin siya sa personal mga kapogi, ano? Ayan siya, size 10 mga kapogi. Baka sakali may gusto mag-donate pa ng tsinelas yan. Ayan, size 10 po ayan po, size 10. So mga kapogi, bubuksan na natin to, no? Ano kayong laman nito? Ay, mag-hi ka muna, SpongeBob, hi! Ayan mga kapogi, ibang bukas nito. Ayun, wow, kulay, ayan siya. Tingnan natin, labas na natin yung isa mga kapogi. Ayan siya mga kapogi, ano? Red and black yung combination niya. So ayan natin, kasi yung aking tsinelas na-albor na, so kailangan kong bumili ng bago. Mga kapogi, kayo na humusga kung maganda ba. Ayan, ikutin natin. Ayan, ayan si Michael Jordan, nilagay na sa tsinelas. Ayan mga kapogi. So titingnan natin yung kabila, no? Yung kanan, baka naman ibang kulay. Malabog dito. Hanger niya. Ayan, may hanger siyang kasama. Siguro pag nilabahan dito hanger para ano may sarili siyang hanger pag nilabahan. Ayan mga pogi, may sarili siyang hanger. Ayun, magkapare sila ng kulay. Kala ko naman itim yung isa. Made in ano, ay mga pogi, bakit hindi siya makita? Anong nangyari? Bakit naka-blurred siya? Huwag ka mag-blur. Bakit di makita? Ba't ganin? So nakakainis lang at blurred, no? Kailan mo balak hindi i-blurred yan? Aking camera. Anong nangyari sa'yo? Ayan, made in ano siya, Vietnam. Huwag siya masyado malapit para hindi nakikita. Pag malapit, puro paso. Kitang-kita pa yung mga paso. Ayan. Ayan mga pogi. Size 10 po. Ayan, sa mga gusto pong mag-send pa ng channel sa akin. Size 10. Slide, ayan. Ayan, parehas lang. Ayan, may tahi dito. Tahi na yan. Ayan, kuti-kuti natin. Baka may nakita kayong damage. Ayan. Ayan mga pogi, oh. In-order na tsinelas. So hindi ko ito gagamitin dito. Iuwi ko ito ng Pinas. Ayan, iuwi ko siya ng Pinas. Darating lang niya, kaya ngayon na natin in-unbox. So bagutin natin sa kanyang galingan, kasi hindi ko sususuot yung mga pogi. Isa lang nakabalot, kanina. Nabalik natin ang pogi, ano? Ganyan. Pinalot na natin ang ating Jordan. So hindi pala, pipicturean ko para sa thumbnail ko. Ayun. Labasin natin. Labas. So madami na akong dalang sa maleta. Hindi ko siya may uuwi.
sayang naman hindi ko may uwi yung box niya. Kasi lahat ng sapatos kong Jordan may box. So itong collection ko lang ng tsinelas na to, yan, hindi ko siya may uwi yung box niya kasi malaki, bulky na siya sa aking maleta. So balik na natin yung ating ano to, tawag nito hanger. So ayan mga kapogi, natin siyang dalawa. Ayan. So pipicturean ko siya mamaya kung may thumbnail. So ayan mga kapogi, thank you very much sa walang sawang suporta sa aking channel. Ayan. So hanggang dito na lang po at aking pipicture na itong aking bagong sapatos, tsinelas. So ayan, bye bye mga kapogi.